Mag-i-steam po tayo ngayon ng luya, bawang at saka kalamansi. Ayan, oh. Kumukulo na siya. So, mahina na yung kanyang hinahinaan ko na yung kanyang apoy. Low na yung apoy niya. Kasi kumukulo na siya. So, pwede na siyang langhapin kung Makati yung lalamunan ninyo, tsaka inuubo kayo, Makati, dry cough. So, ganito ang ginagawa ko since 2 years ago. Ganito yung ginawa ko. Tapos, one day, umaga, tanghali, tsaka gabi, inuulit-ulit ko yan. Sa umaga, mga 15 minutes, sa tanghali, mga 15 minutes, at saka sa gabi, mga 15 minutes, ganun. Tapos, pagka umaga, ganun pa rin. Kasi, hindi siya nadadala sa mga syrup, tsaka sa mga capsule. Hindi natatanggal yung dry cough. So, ang ginagawa ko, pinag-aralan ko muna po yung mga sangkap na inilagay ko sa tubig na isang basong tubig yan. Ayan po, isang basong tubig. Tapos, ilagyan ko ng slices ng luya, tsaka bawang. At saka nilagyan ko ng ito ngayon nilagyan ko ng 5 kalamansi. Tinanggal ko yung juice lang ang nilagay ko dyan. Tapos mga tatlong butil, ano ba yung tawag nito? Tatlong bawang malaki. Tatlo. So, slice lahat yan. Naka-slice. Ayan po. Klaro ba? Naka-slice. So, kumukulo na po siya. So, ang gagawin dyan, may lumalabas na usok. O yan. Lalanghapin lang siya. Masarap siya sa pakiramdam, no? Lahat talaga ng kahit sa leeg, tsaka sa bunganga, tsaka sa ilong, kailangan mapasok siya para yung bacteria ay mapatay natin. Pag namatay na yung bacteria, na siya, lumalambot na yung ubo at lalabas na yung phlemas. So, ganun na yun. Pag dry cough kasi, nakatikip talaga yung bacteria doon sa lungs kaya o sa lalamunan natin, nakadikit siya. So, pag lumalambot na yung ubo mo, may mga phlemas na lumalabas. So, yun. Ginawa ko ito 2 years ago. Bago ang COVID, So, last time ko yun. Yung 2 years ago, pinag-aralan ko talaga kung ano yung uses ng bawang. Ano ang uses ng bawang? Ang bawang pala ay antibiotic, pumapatay ng bacteria. At saka, pati asin pala. May asin, pinangin kong asin. Ganon din, ha? At saka, yung luya, pampaano siya, yung mga yung may mga anong tawag nito, inflammatory ba yun? Ano ba yun? Yung pag may siya, may mga namamaga, maganda ito siya.
At saka yung kalamansi naman, vitamin C. Yun ang alam ko. So, talagang napaka-effective siya nung 2 years ago. So, totoo lang. Tapos, nung nagkaroon ng COVID outbreak, nakikita ko yung ginawa ng mga tao. No? Tubig init lang yung ginawa nila. Pakulo, tsaka nilalanghap. Pero sa akin, nilagyan ko talaga ng ahos, no? Bawang, luya, at saka kalamansi. So, itong tatlo, importante to. Tsaka, you know what? After 2 days, na ginawa ko yun, umaga, tanghali, tsaka gabi. At least, mga 15 minutes akong nagaganyan. No? So, lumambot siya kinabukasan after 2 days, tapos pagka umaga, kinabukasan, no? Yun. Ang pagkagising ko, lumalambot na siya. So, lumalabas lahat ng flemas. So, simula noon, wala na siya. Nawala na siya. Napaka-effective po. Pero huwag niyo namang sunugin yung liig niyo. Huwag niyo sunugin yung bunganga niyo. Yung kaya niyo lang. Hindi naman, mayroon naman tayong control. Ang sabi ng DOH, ano daw, nasusunog yung, ano pang masusunog doon? Kaya mo naman. May ano ka naman, may pakiramdam ka naman. Ang sarap, oh. Sarap talaga. Kasi, ginawa ko ito ngayon kasi nangangati yung ano ko, lalamunan ko, nangangati siya. Kasi yung asawa ko, inubo siya. Tapos, medyo tumama sa akin yung hangin. So, sabi ko, pagkagising ko, makatiman. So, buti mayroong dito. May luya, ahos, tsaka kalamansi. So, nilagay ko. Diyan na siya. Wala ka nang makikita. Ang kalamansi kasi, tinanggal ko lang yung juice. Pinisil ko lang dito. Ayan. So, ang sarap sa pakiramdam. Kasi low lang ang light niya, ha? Wag na, kasi na siya. Kumukulo na siya. So, lalanghapin mo lang ganyan. So, ganito yung ginawa ko 2 years ago. Tsaka, effective talaga siya. So, walang silbi yung syrup. Mahal lang yun. Tapos, naman. Para sa akin, hindi siya hiyang. Tsaka, yung mga capsule. Hindi na talaga ako uminom ng mga ganyan. Pag naramdaman ko may nakakati naman, inuubo ko. Ganito lang ginagawa ko. So, napakasimple lang. Enjoy lang na ganyan. Pinapasok mo lang yung usok. Actually, yung usok niya is water vapor. Water vapor yan. Sarap siya. Sarap sa pakiramdam. Yan, lumalabas yung usok. Water vapor yan. Hindi siya nakakasira ng tiyan kasi direkta siya sa lungs. No? Saka sa esophagus, sa windpipe. Itong dito. Pumapasok siya sa lalamunan. Ganda siya. Magandang pakiramdam. Pinapawisan na ako. Sarap, no? Ganito lang kasimple, no? Pero effective siya. Hindi naman tayo pwedeng ilagay yung mukha natin lang para masunog. Meron naman tayong sariling pag-iisip. So, lang. Ito, ko lang, ha? Opinion ko lang ito. Tapos, share ko lang. Hindi ko naman sinabing gayahin niya, pero sinasabi ko lang yung totoong nangyari sa akin 2 years ago. Kaya, ganito na talagang ginagawa ko.
pamatay bacteria. Steam inhalation ang tawag dito, no? Steam inhalation. Tingnan nyo. Tingnan nyo sa loob. Ayan. Kitang-kita nyo ba? Ayan. Sarap. At least 15 minutes ang gagawin mo para habang nagsasalita ko, pumapasok yung usok, yung water vapor. Effective talaga siya. So, kahit anong panahon, anong oras, kahit wala ng COVID, ganito lang ang tawag nito, remedy, home remedy para sa makakating lalamunan, inuubo ka, sinisipon, ganun. Lahat ng mga mga infection, respiratory infection, ganun. Ganito lang. Kasi nga, yung asawa ko, nauna siya kanina. Tinuruan ko siya na steam inhalation. So, tapos na siya. Ando nagpahinga na. Sabi ko ako muna. Kasi makatigil yung lalamunan ko. Na ano kasi siya. Umubo siya, medyo yung hangin. Napalapit ako sa kanya. So, ano na lang, precautions. Pinapawisan ako. Ang sarap. So, ganito lang ha, mga kaibigan. Ganito lang. Sa akin lang yan ha, pero kung kailangan talaga precautions ka ha, huwag masyadong aggressive. Ito. Huwag masyadong aggressive ha. Ingat talaga. Ayan. Sarap. Ayun lang, ganun lang siya. Pinapawisan ako. Sarap. Ganun. Sarap, no? Paalam. God bless. Thank you for watching. Bye-bye. Thanks for watching. God bless.